tayo nandito ulit sa Bacoor, Cavite. Kung matatandaan nyo, nakaraan po, nagpalit tayo ng accelerator handle nito. Ayan. Itong handle. Ngayon, ang gagawin po natin naman ay yung fuel pump. Kasi ang problema nito, humahagok siya. Nilinis na natin ang throttle dati nito. Nilinis natin, pati mga TPS, nilinis natin ito. Pati yung fuel filter, nilinis natin. So ngayon ang gagawin natin, ito naman fuel pump. Ito, fuel pump motor. Tatanggalin natin itong fuel pump dito, yung dito sa tangke niya. Ayan. Umpisa na natin gawin. So ito po yung fuel pump niya. Ito tatanggalin natin itong 4 na Gs. Ito yung Daklik 150. Tatanggalin natin ito. May clip po ito dito at saka yung socket niya. Tatanggalin na natin yan. Naulan sa Manila ba yun? Yan, may lock pa po ito dito. Nakatabi na ako doon nandiyan. Tatanggalin natin itong ito po yung mismong niya. Fuel pump housing po yung tinatanggal po. Andito po yung fuel filter at saka fuel pump. Kasama rin po dito yung kanyang float. Medyo masikip lang po magtanggalin ito pero ang tatanggalin po natin yung kanyang fuel filter. Ayan. May o-ring po kasama yan. Ito naman po yung kanyang float. Ito po yung kanyang gauge. Sa fuel gauge po ito. Floater yan, kaya may ganyan. Tatanggalin natin ito. Tanggalin muna natin yung o-ring. Ito mga nakaklip lang po. Ito mga wire nito.
Tatanggalin po muna natin to kasi magtatanggal tayo ng motor. Yan. Nakarekta na pala ito guys. Hinugot po natin itong wire niya. Kasi po nakasalagay po siya dito para matanggal po natin yung motor. Kailangan po lagi yung tanda ng polarity nito. Positive, negative, positive, negative. Ayan. Basta laging tandaan yung polarity para hindi kayo magkamali. Nakaklip lang naman po ito dito. Tapos may o-ring ito sa dulo. Tatanggalin na po natin. Ayan, tatanggalin po muna natin itong return niya. Ito po yung return nito. Para mahugot natin. Kasi ito nakaklip po ito guys. Para mahugot natin ito, tatanggalin natin ito yung mga clip. Bali ang clip niya po 4 eh. Medyo lang po ang clip nito. Hugutin na po natin ito. Yan po siya. May o-ring po siya. Itong ibang Urig kay Donald. Yan po yan. Ito po yung fuel Original. pump. Yan ang urig. Yung may gitling-gitling. Yan po. Ito po yung kanyang fuel pump. Tatanggalin po natin siya. Nakatusok lang po ito dito sa ilalim. Hindi ito na po. Meron pong polarity ito, positive at saka negative. Hindi po pwede magkabaliktad dyan. Pwede pong masunog ito. Ayan. Ito po yung uri niya sa ibabaw. Ayan po, titestingin po natin sa battery yung bago. Ayan, malakas po ito. Matining. Ayan. Ayan, ikakabit na po natin itong bago niya. Kasi tinanggal ko, sobrang luwag ng o-ring, dinubli ko yung o-ring. Tatry po natin kabit itong bago. Sasalang ko na po muna yung bago. Nakapasok na po siya. Tsaka natin ilalagay po ito ulit. Yan, ito na po, naikabit na po natin yung motor. Pinalitan lang po natin muna ng o-ring kasi o-ring ang duda ko dyan. At saka itong bagong fuel filter. Ayan. Ilalagay po natin yung o-ring dito. Ayan, tapos ilalagay natin ito. Kiniklip lang po yan para ipaikot. Ayan, naglalak po yan. Ito po yung bagong filter, original po yan. Ilagay na po natin sa tank ito. Kinakabit po natin ito. Medyo pasi lang po ang pagkabit ito kasi may floater po ito. Dapat hindi po siya mapersa, baka masira yung floater niya. Kailangan po medyo pasi lang pagkabit ito. Yan. Nilagay na po natin, saka natin papasok yung kanyang filter. Ayan. Medyo himas-himasin po natin yan. Parang paghimas po ng manok. Ayan. Kailangan may guide po natin mabuti ang o-ring niya. Kasi po pag hindi nakaguide mabuti ang o-ring, napupunit. Yan, ikakabit na po natin itong clip. Yung sakit niya, tapos titistingin natin dito. Nung anawat kaya ito. Titistingin po natin yan.
Dalawa, tatlo. Para magkapundo po siya. Ayan, start po natin siya guys.